We're here in Capital City Market in Michigan. Itong white. Itong white. Kanang white oh. White money. Okay ka na. Sige, large. 130, 139. Pila ka po sulit ah? A dozen? Oh. I'm sorry. Aubrey. Puni ko sa. Ito yung mong large. Para duha. Okay. And pagkuha ka atas din na. Itong gamay. Whole milk ka siya? Yeah. Okay.